tanda ng pagsuko sa Panginoon. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga sa lahat, sa pangalan mo, Panginoong Jesus. Bago lahat, patuloy kaming nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong kabutihan, na sa isang linggong muli, kami kinabagan mo magkasama-sama sa oras na ito, para patuloy pag-usapan ang iyong kabutihan sa aming buhay, ang pag-iingat, ang himala, Panginoon. Maraming salamat sa paglangis mo sa mga unang yugto ng balagawain. At sa oras ito, Panginoon, sa pag-inig ng iyong salita, bago ang lahat, umingin kami ng kapatawaran sa iyong mga kasalanan. Hugasan mo kami linisin na iyong baldugong magos sa krus ng Kalbaryo. Panginoon, langisan mo ang iyong salita. Maging ang lingkod, Panginoon, hindi ang iyong lingkod na makita, kundi ang iyong mensahe sa hapong ito maabot lahat ng pangailangan ng iyong mga kapatid sa dagong ito at sa mga makapakikinig, makapanunood, Panginoon, through Facebook and YouTube Live. Pagpalain mo kami, Panginoon, ikaw ang aming kailangan. Ikaw ang patuloy, Panginoon, na sumaamin sa una't pagluho ng Propeta Wildes Radamena. Sabay-sabay namin pinapalayas, tinatalian ang gawa ng kaaway, pag-alinlangan, di mo yun antok, di mo yun kawalan na panapalataya sa Diyos. Kasout! In the mighty name of there's Jesus. In Jesus' name, praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord, amen. Puri ng ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy po natin pinababot ang pinakapataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord, amen. Patuloy natin pinababot ang dobling paggalang at pagbati ng isang magandang hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wildes Radamena, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala ang pagturo nila sa aral natin pong minimal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children, sa ating mga minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo man po, datihan man, sa mga baguhan kung mayroon man, sa mga bisita, isang palang hapon sa ating lahat at pinapabuti natin magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan o sa ibang bansa man sa mga nakikis sa atin through Facebook and YouTube Live. Isang mapagpalang araw sa inyo at kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At sa oras na ito sa ating maikling pag-aaral ng salita ng Panginoon, ating pong hiniling na ating pong ilabas yung ating pong kwaderno, ating mga Bible at ating panulat at syempre papel po upang isulat itala ang salita ng Panginoon na ating pong pag-aaralan sa hapong ito. Amen. Lahat muna na nagagalak makinig sa salita ng Panginoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At tandaan natin mga minamahal, ito ang pinakamahalaga na bahagi ng gawain ng Panginoon. Narito kung ano ang mensahe na naisip parating ng Panginoon, dito natin malalaman mga minamahal. At ating pong basahin, ating pong pangbungad na talata mga minamahal, dito pong mag-base ang ating pong paksa sa hapong ito. Dito po sa Lucas, ang kabanatay 22, ang talatay 42. Ating basahin. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 22, ang talata po ay 42. Ganito pong sinasabi, na sinasabi, Ama, kung ibig mo, ilayo mo sa akin ang sarong ito, gayon may huwag mangyari ang aking kalooban, kundi ang iyo. Amen. Palagpakan natin ang ating Panginoon. God bless sa pagkabasa ng Panginoon. Amen. Ating po bang, ayan po mga minamahal sa ating pong screen po mga minamahal ang ating pong first verse mga minamahal. Sabi po rito mga minamahal sa ating binasa, na sinasabi, Ama, kung ibig mo, ilayo mo sa akin ang sarong ito, gayon may huwag mangyari ang aking kalooban, kundi ang iyo. Mga minamahal, ating pamagatang mga minamahal, yung ating paksa, title po mga minamahal sa hapong ito mga minamahal, na may pamagat na, Letting the Lord's will be done and not ours. Amen. Mga minamahal, letting the will of the Lord ang siyang mangyari at kailanman ay huwag sana ang ating nais at ang ating kalooban ang siyang mangyari. Ayan mga minamahal, ang paksa mga minamahal title na iikot po mga minamahal ating pong mga pag-aaralan sa hapong ito. Mga minamahal, sa panahong mahirap ang sitwasyon na mayroon tayo, alam natin, lahat tayo rito, may kanya-kanyang problemang kinakaharap. Amen? Sabi nga, habang tayo ay nabubuhay, tuloy-tuloy yung ating pangangailangan.
Okay? Mga minamahal. At mga minamahal, habang tayo mga minamahal ay may pangailangan, kaakibat niyan ay yung pag-aalala mga minamahal sa kung paano makasusurvive mga minamahal sa bawat araw. Okay lang sana mga minamahal kung sa panahon lang ng pangailangan, subalit ang mahirap, hindi lang sa panahon ng pangailangan mga minamahal, maituturing natin ang sitwasyon natin ay hindi maganda. Mga minamahal, sa mga ganitong pagkakataon, nagagawa ba nating sundin at hayaan na ang kalooban ng Diyos ang mangyari? Sa mga panahong mahirap, nananatili ba sa mga Kristiyano na masunod at mahayaan na ang kalooban ng Diyos ang mangyari sa halip ng ating sariling kalooban? Mga minamahal, sa panahong tayo ay may karamdaman. Walang sino man mga minamahal ang may karamdaman dito na hindi ayaw niyang gumaling. Lahat mga minamahal ay gustong makatamo ng kaginhawaan. Amen? Totoo yun. Yun tayo nung una mga minamahal, sa kabagan ng Malapayno may karamdaman tayo noon. Ito ang problema mga minamahal, kung sakaling tayo sa kabagan ng Pinoon ay nakapagsimula ng maglingkod at dumapo ang karamdaman, ano ang ating gagawin sa mga ganitong sitwasyon, mga minamahal? O sa mga baguhan man, sa mga bisita? Mananalangin ba tayo at magpupuri muna? O gusto nating karakadaka magpakonsulta sa mga dalubhasa, sa mga doktor? Ano sa tingin ninyo ang kadalasang ginagawa ng Kristiyano at ng tao sa panahon ng ganitong hindi maganda? Tayo'y may karamdaman. Narinig natin ang pangaral, ang sabi ng Santiago, sa sino mang may sakit, ipatawag niya ang matanda ng iglesia, pumunta sa gawain ng Malapaynoon. Ipanalangin siya na pahiran ng langis sa pangalan ng Panginoon, at kapag siya ay makapagsisi at mapakinggan ng Diyos ang panalangin ng matuwid, kapag dumating ang kapatawaran at saka gagaling. Amen? Mga minamahal, alam natin yun, narinig natin na yan ay nais ng Malapaynoon sa sino mang may karamdaman upang sila ay gumaling. That's the will of God. Subalit, ano ang madalas na reaksyon ng tao at ng Kristiyano? Sa panahong tayo may karamdaman, dadalo pa ba ako? Magpupuri lang kami doon. Kakanta lang kami. Wala namang doktor doon. Pero yung iba, nagpatotoo, pinapagaling ang kanilang karamdaman kahit walang doktor. Dahil si Kristo daw ang nagpapagaling. O, tama, may point ata yung nagsabi sa akin, magpakonsulta lang sa doktor. Total sila naman ang marurunong. Mga minamahal, sa panahon na tayo ay inuusig, mga haleluya! Tulog ang Diyos ngayon, tulog ang Diyos ngayon. Atin na naman kayo ng gawain. Ay nagsasayang lang kayo ng oras. Sa halip na natili kayo ng bahay, nagpahinga, di lumakas pa kayo. May mga ganyan pag-usip. Akala ko pa ang Diyos na ang papagaling. Bakit hanggang ngayon, hindi ka pa rin gumagaling? Maminamahal, mainit ang panahon, ang sabi ng sa paligid. Bakit kayo laging nagsusuot ng mahahaba? Grabe naman. Pwede naman siguro yung medyo may klikli para pag ganitong malasangan ng panahon ay hindi kayo papawisan. Pag pinapawisan kayo, ay magkakasakit kayo. Waring concern. Yung iba, concern talaga sa totoo lang. Pero ang pinakaiba, hindi nila alam ang kalooban ng Malapaynoon. Ikaw, tayo ang nakaalam kung ano ang mas mahalaga at epektibo at nais ng Malapaynoon. Kaya ang tanong mo, minamahal, can you still say, thy will be done and not mine? Sabi ng ating kaibigan, ay friend, parang dati, grabe, ang lusog-lusog mo, ang taba-taba mo. Pero bakit nung nabalitaan ko na may nakaanibang kang kongregasyon dyan daw sa Mamarlaw, Baybay, yung Miracle Crusade daw, parang nangayayat ka na ngayon. Fasting kayo ata ng fasting, hindi kayo kumakain. Ba't ganun? Pinababayaan nyo ata ang inyong sarili, hindi kayo kumakain. Ay, hindi dapat ganun, dapat kumain kayo para lumakas kayo. Ngayon,
Alam natin, napag-aral natin, may kapangyarihan sa pag-ayuno at pagpupuri. Ngayon, ang tanong, can you still say, "Thy will be done, Lord, I will follow"? O may point sila, tama ata, dito na lang ako sa bahay. Kaya mga minamahal, ang ating paksa, letting the will of the Lord be done, not ours. Imagine, ang mga minamahal, ang Panginoon, ito mga minamahal ay hango sa sitwasyon na ang Panginoon ay nung mababayubay na sa krus ng Kalbaryo. Alam ng Diyos, alam mismo ng Panginoon na darating na ang time na siya'y hahampasin, duduraan, may latigo, sasama ang ibang balat, laman, habang siya ilalatiguin. Alam niya na may manununtok sa kanya, papahulaan pa kung sino yon. Alam ng Diyos na may magkakanulo sa kanya. Ang sabi ng Panginoon sa ating talatang binasa, kung ibig mo, ilayo mo sa akin ang sarong ito. Siyempre, ang Diyos na nagkatawang tao ay nasa katawang tao, kaya normal lang mararamdaman niya ang mga emosyon tulad ng pag-alala, kalungkutan, pangamba. Pero ito yung punto na nais ng Panginoon. After that, ang sinabi pa rin ng Panginoon sa bandang huli, gayon may huwag mangyari ang aking kalooban, kundi ang iyo. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Basahin natin kayo dito po sa Jeremiah, ang kabanata ay 29, ang talata ay 11. Sa mga nagtatanong, ano ba yung kalooban ng Panginoon? Ano ba ang matatamo ko sa sinasabi ng mga Kristiyano na unahin mo ang kaharian, katuwiran, ang kalooban ng Panginoon? Dahil yan ay will ng Panginoon, lahat ng bagay idaragdag na lang sa iyo. Ano bang meron talaga sa salitang yan ng Panginoon? Kaya ating basahin sa Jeremias, ang kabanata 29, ang talata 11. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremiah, kapitulo 29, ng talatay 11, ang sabi po dito, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alam magsabi ng praise the Lord! Grabe, mga minamahal. Grabing plano ng mahal na Panginoon. Yung kalooban ng mahal na Panginoon na ikaw ay dumalo pag araw ng Biyernes, araw ng Miyerkules, araw ng Linggo, hindi dahil lang sa trip ng mahal na Panginoon yan na dumalo ka, kundi sabi ng mahal na Panginoon, may nakahanda, nakalatag na magandang pagpapala sa iyo. Amen? Mga minamahal, yung ibang mga minamahal, may mga karamdaman. Sabi nung kanilang kapitbahay, ano ba yan? Akala ko ba ang Diyos yung nagpapagaling? Pero ang mindset niya, sabi niya, okay lang na ako'y usigin pagtawanan. Ang mahalaga, nagpupuri ako ngayon. Nagpupuri sa Diyos, umaawit dahil sabi ng mahal pastor, kahit hindi mo alam ang liriko ng awitin, pag nagsabi ka ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, ang demonyo ng kaaway ng pag-alinlangan, tatalsik yan, lalayo sa iyo, hindi mo pansin, ang iyong karamdaman, hindi mo napapansin, pinagagaan ng mahal na Panginoon. Bakit? You're always seeking and letting na ang will ng Panginoon ang mangyari. Amen? Amen, mga minamahal. Kindly, ating basahin dito sa Mateo 9, ang talatay 18 hanggang 25. Ito po, mga minamahal, ay isang scenario during the ministry ng Panginoon. Siya nangangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan tungkol sa kalooban ng Diyos, tungkol sa kaharian ng Diyos na darating. Mga minamahal, mayroong dalawa rito na may karamdaman. Ang isa, yung anak niya may karamdaman, yung isa naman, siya mismo may karamdaman. Tingnan natin kung ano ang kanilang gagawin kung sila ba ay doon na lang sa, yung manggagamot na lang. Kasi, re-resetahan ako agad ng gamot eh. Makikita ko na agad, maaasahan ko na agad, at makikita ko na may mangyayaring improvement kasi ititake ko na agad yung gamot. O,
ang gagawin nila ay, subukan ko ngang makinig doon at unahin yung sinasabi ni Jesus daw, na kalooban at kaharian ng Diyos. Ating alamin, dito po maminamal, Mateo 9, ang talatay 18 hanggang 25, kayo ni. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mateo, ang talata, Kapitulo 9, ang talata po ay 18 hanggang 25. Ganito po ang sinasabi. Samantalang sinasalita niya mga bagay na ito sa kanila, narito dumating ang isang pinuno at siya'y sinamba na nagsabi, kamamatay pa lamang ng aking anak na babae, dadapot halina't ipatong mo ang iyong kamay sa kanya at siya'y mabubuhay. At si Jesus ay nagtindig at sumama sa kanya, pati ang kanyang mga alagad. At narito ang isang babaeng inaagasang may 12 taon na ay lumapit sa kanyang likuran at hinipo ang laylayan ng kanyang damit. Sapagkat sinabi niya sa kanyang kalooban, kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit, ay gagaling ako. Dadapot paglingon ni Jesus, pagkakita sa kanya, ay sinabi, anak, lakasan mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananampalataya, at gumaling ang babae mula ng oras na iyon. 23, at nang pumasok si Jesus sa bahay ng pinuno, at makita ang mga tumutugtog ng mga plauta, at ang mga taong nangagkakagulo, ay sinabi niya, magparaan kayo sapagkat hindi patay ang dalaga, kundi natutulog. At tinawanan niya siya at nililibak. Dadapot ng mapalabas na ang mga tao, ay pumasok siya at tinignan niya sa kamay at nagbangon ang dalaga. Palagpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasalita ng malapay noon. Mga minamahal, habang nangangaral ang malapay noon, ay may dumating na isang pinuno, mga minamahal. Ito'y pinuno, talagang masabi natin pinuno ng mga kawal, mga minamahal. May posisyon. May posisyon, mga minamahal. Hindi ordinaryong mamamayan. Pinuno po siya, mga minamahal. Sabihin na natin maaaring general, mga minamahal, ang katumbas that time. Mga minamahal. May karamdamang malala ang kanyang anak, iniwan niya sa tahanan. Dahil naririnig niya ang tungkol sa mabuting balita na ipinapangaral ng Panginoong Jesucristo. At nais niya na kung ayon ang nais at kalooban ng Panginoon na ang tao ay makinig, sumunod ang manampalataya, aking gagawin iyon. Siya ay tumungo roon at sinabi niya sa Panginoon, Guro, halika't sumama ka sa aking tahanan upang maipatong mo man lamang ang iyong kamay sa aking anak na may karamdaman dahil mataas ang kanyang lagnat. Baka nang siya ay gumaling. Habang sila po mga minamahal, dahil nakita ng mga Panginoon yung panampalataya at nais nung pinuno na yon na talagang unahin ang kalooban ng Panginoon. Nung sila nasa way na nila papunta doon, pabalik sa tahanan ng pinuno kung saan may karamdaman yung bata, ay saka naman biglang sumingit yung isang may karamdamang babae na 12 taon na, 12 years, imagine, dinurugo ang babaeng ito. Kung basahin ninyo yung ibang information from other book po, mga minamahal, sa Lucas, detalyado po doon. Lahat ng kanyang ari-arian, yung babaeng ito, naibenta niya na, para lang maibili ang mga gamot na sinasabi ng doktor upang siya gumaling. Lahat ng meron siya ay naubos, subalit hindi pa rin gumaling ang kanyang pagdurugo. Doon niya naalala, siguro yung ipinapangaral ni Jesus, na kaharian ng Diyos at ang kalooban ng Diyos, siguro pag inuna ko yon, ako'y pagagalingin din niya tulad ng pagpagaling sa iba. Pumunta doon yung babae, ang kanyang panampalataya, mahipo ko lang ang laylayan ng damit ng Panginoon, gagaling ako sa oras na ito. At nung mangyari yun, mga minamahal, nahipo niya, sabi ng mga Panginoon, sinong humipo sa akin? Sabi na Apostol Pedro, paano mangyari, Guro o Panginoon, na malalaman ba namin kung sinong humipo sa iyo? Ang dami-daming tao rito nagsisiksikan sa atin. Grabe naman, Panginoon. Tatanungin pa ba yan? Hindi namin alam. Subalit, sabi ng Panginoon, may bisa, may kapangyarihang lumabas mula sa akin.
At dahil sa takot ng dalaga, mga minamahal, sinaysay niya ang nangyari. At ang sabi ng Panginoon, mapanatag ang iyong kalooban, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Praise the Lord. Amen. Yan, mga minamahal, ang nagiging resulta tulad ninyo. Na ngayon, ipinapakita ninyo sa Diyos, walang ibang mahalagang bagay sa inyo. Sa totoo lang, yung iba, sa ngayon, meron dapat silang gagawin sa tahanan. Yung iba magpapahinga, kasi Sunday ngayon. Iba, madalas ang trabaho from Monday to Saturday, pero sa iba from Monday to Friday. Yung iba, kahit linggo, may mga nakaalaan na trabaho, pero yung iba, bakit kayo narito? Dahil alam nyo, yung kabuluhan ng pag-uuna sa kalooban ng Malapanginoon. Dito pagpalain kayo ng Malapanginoon, anumang karamdaman mayroon kayo, kayang-kayang pagalingin ng Malapanginoon. Anumang problema mayroon kayo ngayon na kinakaharap, kayang-kayang gumamit ng Diyos ng sino mang mga tao, kilala nyo man o hindi, upang dumating ang pagpuprovide ng Malapanginoon sa inyong pangailangan. See? Bakit? Nakikita ng Diyos na you're always letting the will of the Lord be done at hindi ang ayon lang sa ating mga sarili. Mga minamahal, kindly ating basahin dito sa dito mga minapuntuhin natin yung anak nung pinuno. Nung nakapagpatuloy sila doon, mga minamahal, sa katunayan, mga minamahal, after nung mapagaling yung dalaga, ay sa Lucas, mga minamahal, pag mabasa nyo ngayon, mga minamahal, detalyado, ngunit sabihin niya lang abang likod, mga minamahal, dahil nga, siyempre, mabilis ang tiktak ng orasan. Sa totoo lang, nung after mapagaling yung dalaga, ay biglang may tauhan na dumarating. Talagang hinihingal siya dahil meron siyang ibabalita doon sa pinuno na lumapit sa Malapanginoon. Ang sabi niya, pinuno, huwag mo nang gambalain ang Panginoon. Huwag mo na siya papuntahin doon sa iyong tahanan dahil patay na ang iyong anak. Wala nang magagawa. Naaabala lang ang Panginoon. See? Nandoon yung, mga minamahal, yung pagsubok sa pananampalataya ng pinuno kung ano ang kanyang gagawin. Tama? Parang may point yung aking tauhan. Ginagambala ko lang po yan, wala na pala hindi na pala gagaling. Sige, susunod na lang ako sa sinabi niya. You're just following the other's will o yung kanilang payo. Naalala niyo mga iba nating mga pinag-aralan? Guarding your thoughts. Guarding our thoughts. O, yung pinuno, ang sabi niya, wala akong pakialam kung patay na ang aking anak. Ang mahalaga, kasama ko yung Diyos na kayang magpagaling. Na kapag nakita niya at ma-appreciate ng Diyos yung pangunguna ko sa kanyang kalooban, kayang-kaya niyang ibangon ang aking anak. Ano ang nangyari doon sa ating binasa? Bagamat pinagtatawa ng Panginoon, ang sabi ng Panginoon nung dumating sa bahay, bakit kayo tumatangis? Bakit kayo umiiyak? Tulog lang ang bata, ang sabi ng Panginoon. Pero anong reaksyon ng iba? Nagsitawanan sila. Minamak nila ang Panginoon. Alam nila na sabi nila sa kanya, sino itong tao na ito? Kararating na, sabi niya natutulog, isamantalang kami na yung magmula pa kagabi. Nakita na namin naghihingalo. Nalagutan na nga ng hininga kanina eh. Tapos sabihin, natutulog lang. Pero ano ang ginawa ng mahal Panginoon? Hindi niya pinansin. Hinawakan niya sa kamay yung dalaga at sabi ng Panginoon, dalaga, magbangon ka. Pagdaka mo minamahal, gumaling. Nanumbalik yung kaluluwa nung patay na, ibinangon muli ng mahal Panginoon. Palagpakan natin Diyos sa buhay. Alan, magsabi ng praise the Lord! See, mga minamahal, kapag inaayaan natin na mangyari ang kalooban ng Panginoon, doon din na ipapakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan na siya ay totoo, buhay. Lalo na sa ating panahon, sa gawain ng Jesus Mary Crusade International Ministry, buhay ang aming Diyos. Walang iba ang mahal na Panginoong Jesus. Siyang Diyos na pinag-usapan namin dito sa Biblia, siya pa rin ang Diyos ngayon at magpakailanman. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, mga minamahal, basahin naman natin, mga minamahal, sa panahon ng pag-uusig. Inuusig tayo ng ating kapitbahay. Kung sakaling ngayon, mga minamahal, sabihin natin, may iba sa atin, dahil iba-iba, may instant pagalingin ang karamdaman, may iba gradually. Yung iba maaring hindi pa gumagaling ka ng karamdaman. Inuusig sila. Akala ko pa ang Diyos nyo, nagpapagaling. Bakit ngayon? Inuubo ka pa rin, may karamdaman ka, nangiina ka pa rin. Yung ibang mga usigin tayong patuloy. Bakit naman? May performance task tayo sa school. Baka okay lang, huwag ka nang magpalda ngayon. Para naman ma-perfect mo yung score. Usigin tayo. Wala namang makakita eh. Sa mga panahon na pag-uusig, mga minamahal,
Gagawin pa ba rin natin na unahin ang kalooban ng Panginoon? O yung sarili natin na nais na mukhang may point sila. Maniniwala tayo sa kanila. Kaya basahin natin dito sa Mateo, ang kabanata 13, ang talatay 19 hanggang 21. Ating pong basahin, mga minamahal, ang salita ng Panginoon. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, talatay 19 hanggang 21, ganito po ang pagkasulat. Kung ang sinuman ay nakikinig ng salita ng kaharian at ito'y hindi niya napag-uunawa, ay pinaroroonan ng masama at inaagaw ang nahasik sa kanyang puso, ito'y yaong nahasik sa tabi ng daan. At ang nahasik sa mga batuhan ay yaong nakikinig ng salita at pagdakay tinatanggap ito ng buong galag. Gayon may wala siyang ugat sa kanyang sarili, kundi sandaling tumatagal at pagdating ng kapighatian o pag-uusig dahil sa salita at pagdakay natitisod siya. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasa ng salita ng Panginoon. Sa mga ganitong pag-uusig, mga minamahal, nangyayari pala na kapag tayo na nakapakikinig sa salita ng mahal na Panginoon, pag dumating yung pag-uusig, ako kapighatian, mga minamahal, maaring tayo ay matisod. Hindi magpatuloy. Bakit? Dahil from the first line nating binasa, mga minamahal, sinabi roon, mga minamahal, ang pininpoint doon, kung ang sino man ay nakikinig ng salita ng kaharian, this is the will of the Lord. At ito'y hindi niya napag-uunawa, see, kapag hindi para natin iniintindi kung ano ang message ng Panginoon right now, kayang-kaya tayong pasukin ni Satanas. Kunin ang salita, magalak ka lang ngayon, hindi mo naman napag-unawa. Nahumaling ka lang sa kung ano yung nakikita. Naalala nyo yung nakaraan nating pinag-aralan? You're just a performer, not a worshiper. Nakita mo, ang ganda-ganda ng boses. Grabe, glory to God. You're just using the word glory to God, pero hindi lang may direkta na ang galing-galing niya. Bakit? Nakikita natin, parang performance lang. Yung mga kumakanta dito, yung mga nagpapatuo, grabe, pumapalakpak na pa tayo to worship the Lord, or grabe, ang galing-galing. See? Kapag ang sino man na nakikinig ng salita ng Diyos, subalit hindi niya kailanman na pag-uunawa sa sandaling panahon ng pag-uusig at kapigatian, babagsak at babagsak ang Kristiyano ito, mga minamahal. Bakit? Hindi rooted sa pananampalataya. Hindi natin napag-alaman ano ba yung kahalagahan ng unahin mo ang kalooban ng Panginoon. Ano ba ang matatamasa ng Kristiyano kapag ikaw ay mananatiling nasa kalooban at gawain ng Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, dapat ang Kristiyano may pinaghuhugutan sa buhay. Hindi ito yung hugot, mga minamahal, na nagkaliparan dyan, mga minamahal, sa social media, na hugot-hugot lang sa kung saan-saan. Totoo, humuhugot sila ng maaring pagpuwersahan at para makapagpatuloy sa buhay. Pero ang tanong, yung bang pinaghuhugutan nila ay matatag na pundasyon? Alamin natin. Dapat, ang sabi rin ng talatang ito, ang mensahe, dapat mayroong rason ang Kristiyano bakit siya narito sa gawain ng Panginoon. Dapat ang Kristiyano may matibay na pinanghahawakan kung bakit siya magpapatuloy sa paglilingkod. At yan ay pagiging rooted sa salita. Dahil bakit? Napag-uunawa mo kung ano ang kalooban ng Panginoon. At sabi ng Jeremiah 9:11, or Jeremiah 29:11, for I know the plans. Sabi ng Panginoon, alam ko ang aking iniisip at plano sa inyo. Mga plano na hindi sa inyong ikasasama, kundi sa ikasasagana, pagpalain tayong lubos ng Panginoon. Amen? Mga minamahal, just to share po, mga minamahal, ito'y kailanman, hindi ko i-share, mga minamahal, upang makita ang sino man sa amin. Laging ang Panginoon dahil ang Diyos ang gumagawa ng kaparaanan. Isang gabi, mga minamahal, isang araw, aking malasaw, nagkaroon ng karamdaman, trangkaso, mga minamahal. Inuubo ito, nilalagnat. Alam niyo naman, mga minamahal, kami po may, sa habang ng Panginoon, salamat sa Panginoon, kami pinagkaloban ng aming pangalawang supling, mga minamahal. Glory to God, salamat sa Panginoon. Ngayon, mga minamahal, ito na ang jablo, mga minamahal. Yung overnight,
Friday, mga minamahal, na tinangkas umaga ang aking malasaw, mga minamahal, ay siyempre, tao lang tayo. Sino ba namang hindi mag-aalala? Mahal mo sa buhay, iyong magulang, iyong asawa, kabiyag, iyong mga anak, ay may karamdaman. Imposible namang hindi ka makaramdam ng pag-aalala. Amen? Natural yun sa tao. Normal yun sa tao, makaramdam tayo ng pag-aalala. Dahil bakit? Mahal natin ang ating mahal sa buhay. Totoo yun. Subalit, pag hindi tayo nakapag-ingat at nawawala sa atin yung nais ng mahal Panginoon, dyan talaga papasok away. Ang iyong banglingkod ay ginigit ni Satanas, mga minamahal, ang pumapasok sa aking isipan that time, mga minamahal, ito hindi ko sinabi sa aking malasawa. Mga minamahal, ito'y sa inyo ko ibinabahagi sa lahat, mga minamahal. Pumasok sa aking isip na kung sakaling magpatuloy ang aking malasawa na tumaas ang kanyang lagnat, total, wala talagang makasama sa amin na mag-alaga doon sa aming anak. Talagang ako'y nag-aalala, mga minamahal, baka magpaalam ata muna ako kay kuya, kay ate, hindi ako dadalo. Subalit, that time, may pinaisip mo mala Panginoon. Marami tayong narinig dito na pangaral. Ang gawain, ang pastoral house ay powerhouse. Dito ang pagpapagaling. Amen? Masusubok ang pananampalataya kapag dumating ang talagang ganyan. Lalo na kapag narinig mo mismo yung may karamdaman na yung mahal sa buhay, yung asawa na may karamdaman, yung anak na may karamdaman, pag narinig mo yung sabihin niyang, Ma, dito ka lang, nahihirapan po ako, huwag mo kong iiwan. Sinong magulang ang hindi mababagbag ang damdamin? Mapapaisip ka. Mapapaisip kang manatili lang. Samahan mo ang iyong anak dahil nga may karamdaman siya. At baka pag umalis ka, wala siyang kasama. Pero that time, grabe, sa kabagan ng mahal Panginoon, nalangin sa unadalangin ng mahal Panginoon, sa unadalangin ng ating mahal pastor, sabi ko, mahal Panginoon, give me a sign. Bigyan mo ako, alam ko, walang dahilan, walang maidadahilan ng Kristiyano sa pagliban sa gawain ng mahal Panginoon. Sa totoo lang, totoo yun. Ano man ang ating rason, yun ay rason. Pero pagdating sa pagiging valid, ang mahal Panginoon nakaalam kung balido ang ating rason. Sabi ko, mahal Panginoon, alam mo ang aking naramdaman, ako'y tao, nanghina. Pero alam niyo, mga minamahal, nung tinitignan ko, sinusubaybay aking mahal asawa, alam niyo, meron kayang ginagawa lang, nagla-live doon sa main church dahil nag-start alauna ang gawain, nagpupuri siya, Karga-karga yung aming mga minamahal, at ako rin sa kabangal Panginoon ay nakisanapuri. Hanggang mga minamahal siya makatulog ng bandang alas 7, after 2 hours mga minamahal, after siyang makisa sa pagpupuri, pagising niya mga minamahal, sa katunayan, hindi ko pa nakamusta kung ano yung kalagayan niya, pero ang sabi niya sa akin, ang sabi niya pala sa aming anak na narinig ko, mga minamahal, sa katunayan, hindi pa ako nakapag-decide kung magpapaalam ako kay ate o kay kuya na hindi ako maka-attend. Dahil tinitingnan ko, inobserban ko ang posisyon. Pero alam niyo, ang ginawa ng mahal Panginoon, ang sabi ng aking mahal kabiyag sa aming anak, baka tulog ka na anak, kasi dadalo si Papa para ipag-pray niya tayo. Nung marinig ko yun, mga minamahal, sabi ko, salamat, mahal Panginoon. Salamat. Mga minamahal, totoo yun. Ikaw na nag-aala sa iyong mahal sa buhay, pag siya mismo ang nagsabing, huwag ka nang umalis, dito ka lang, ay, talaga mahihila ka na manatili. Dahil maawa ka at kailangan ka niya. Pero that time, alam kong hindi maganda. Dito mga minamahal, walang glory to her, glory to him. Wala dito mga minamahal. I'm just sharing you mga minamahal kung paanong ginawa ng mahal Panginoon, kung paano yung pagpapahalaga sa pag-una sa gawain ng mahal Panginoon. Nung sabi ko, bakit ganun na lang ang salita ng aking mahal sa may karamdaman? Pero doon ko naalala yung laging pinapangaral dito. Bakit? Dahil pag unahin mo ang kalooban ng Panginoon, ang kaharian ng Diyos, lahat ng bagay, idaragdag na lang sa iyo. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, salamat! Ako'y nagkaroon ng lakas ngayon. Walang dahilan para magpaalam. Dadalo sa gawain ng mahal Panginoon. Mga minamahal, after nyan, salamat sa mahal Panginoon. Sa una dalangin ating mahal pastor, mga minamahal, akala ko hindi ko sila makasama ngayon. Pero kasama ko sila, kasama natin, nagpupuri sa mahal Panginoon. Mga minamahal, grabing pasasalamat sa mahal Panginoon, sa totoo lang, grabing tuwa ng mahal pastor, ng beloved assistant pastor. Makita nila ang kanilang anak, mga minamahal,
na naging rooted ang salita ng Malapaynuon na pag-unawa nila kung bakit at gaano kahalaga ang gawain at salita at pag-una sa kalooban ng Malapaynuon. At kapag yan ay naipasa sa iyong anak, sa kahit sa sino man, sinong hindi magagalak at sinong hindi makapagtataas ng kamay na sabihin niya, Panginoon, salamat, tinuruan mo ang aking anak magpuri sa iyo, matutong unahin ang kalooban. Amen? Alam magsabi ng praise the Lord! Dapat mong ipagpasalamat sa Malapaynuon kasama mo ang iyong mamar sa buhay ngayon. Nagpupuri, pumapalakpak sa Malapaynuon. Pag dumating man ang time na medyo nag-aalangan kang dumalo, pero sila ang ginagamit ng Diyos to remind you, you need to let the will of the Lord laging mangyari. Amen? Lahat ng bagay, susunod na lang mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ito pa mga minamahal, sometimes, pag hindi natin napag-ingatan at nalaman ang halaga ng pang-uuna sa kalooban ng Panginoon, dito ngayon, talagang papasok ang kaaway. Minsan gusto natin, sarili nating nais ang pagbigyan ng Diyos. At hindi sundin ang kalooban ng Diyos. Totoo yun. Nararanasan natin yun, mga minamahal. Panginoon, okay na ito siguro. Maunawaan na ako ng Panginoon. Minsan pinipilit natin ang Diyos ang umunawa sa atin kaysa sa tayo ang umunawa sa kung anong napakagandang plano at kalooban ng Malapaynuon sa ating buhay. Kaya minsan, dito natin nalalaman at matitimbang kung tama ba at maganda ang ating ginawang pag-solve sa problema na mayroon tayo ngayon nung hindi natin sinunod ang nais ng Malapaynuon. Sabi ng malapastor, pag meron kang pangailangan ngayon, magbigay ka ng iyong ikasampung bahagi ng dug. Darating ang pagpapala. Sabi ng Malakay, sasaway ng Diyos lahat ng mananakmal, kayang ibuhos ng Diyos ang pagpapala. Sabi ng malapastor, sabi ng mga nang, kapag ikaw ay nanghihina lalulupaypay, ang gawin mo, lalo kang magpuri. Magpuri ng magpuri. Magpuri ka sa Malapaynuon. Mapagpag ang iyong panglulupaypay. Dahil yon ang totoo. At maraming nagpapatotoo. Natotoo lahat. Kapag inuna mo ang kalooban ng Malapaynuon, kapag ikaw may problema, kapag ikaw napupuri sa Malapaynuon, para kang tulad ng puno na sumasabay sa hampas ng hangin, nalalaglag ang mga bulok na dahon, pagdakay, nare-refresh muli. Ang puno na ito, parang tayo din. Ganon. Amen? Na pag-uwi natin, ang sabi ng ilan, parang wala akong problema. Bagamat mayroon kaming problema. Ang gaan-gaan ng aking pakiramdam. Bakit? Dahil you're always seeking the kingdom of God. Yun ay lagi mong ginagawa. Yun ang mahalaga sa iyo. Ngunit ito ang mangyayari kapag mali ang nating naging desisyon. Ating alamin yung sitwasyon ni Prophet Jonas, mga minamahal. Sa totoo lang, alam na natin to. Pero let's use this scenario, mga minamahal, para talaga maunawan natin ang nais ng Malapaynuon. Kaya hindi ating basahin dito sa Jonas, ang kabanatay 1, ang talatay 1 hanggang 3. Ating pumasahin. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Jonas, Kapitulo 1, ang talata po ay 1 hanggang 3. Ganito po ang sinasabi, ang salita ng Panginoon ay dumating kay Jonas, na anak ni Amitay, na nagsasabi, bumangon ka, pumaroon ka sa Nineveh, sa malaking bayang yaon, at humiyaw ka laban doon sapagkat ang kanilang kasamaan ay umabot sa harap ko. Ngunit si Jonas ay bumangon upang tumakas patungo sa Tarsis mula sa harapan ng Panginoon. At siya'y lumusong sa Joppe at nakasumpong ng sasakyan patungo sa Tarsis. Sa gayoy, nagbayad siya ng upa niyon at siya'y lumulan upang yumaon kasama nila sa Tarsis mula sa harapan ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating Malapaynuon. Alat magsabi ng praise the Lord! Alam magsabi ng praise the Lord! Mga minamahal, umabot sa langit ang kasuklam-suklam na ginagawang kamalian ng mga tao sa Nineveh. At nariyan, dahil sa pagmamahal ng Malapaynuon, ayaw niyang dumating agad yung parusa sa kanila. May pinapadala ang Diyos to remind us. At turuan tayo kung ano ang dapat nating gawin. Totoo yun. Salamat sa Malapaynuon, magmula sa ating buting minamahal ginagalang na Evangelista, Pastor Weldes Almeda, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, down from their beloved children, hanggang sa ating mga pinamahal na pastoral workers.
Mga minamahal, pasalamat tayo. Sa habag ng malapay noon, laging nariyan sila. Dahil silang unang-unang ginagamit to remind us. At para i-correct tayo, mga minamahal. Tulad sa ating pamilya, mga minamahal sa tahanan, ang ating mga magulang ang laging nag-a-advise sa atin na nagbibigay ng payo dahil sabi nga, sila ay mas maalam kaysa sa mga anak at alam nila ang maaring kainat ng pag hindi tayo sumunod sa payo. Ngayon, itong si Jonas ay pinayuhan ng Diyos na pumunta roon para maligtas yung mga tao sa Ninive o sa lugar na yun, mga minamahal. Subalit ito ang ginawa ni Prophet Jonas na ating nabasa. Ngunit si Jonas ay bumangon upang tumakas. Tumakas. Grabe, ano? Mga minamahal. Ngayon, let's relate po, mga minamahal, ang sitwasyon na ito. Minsan akala natin sa ating buhay, ang paglutas sa problema ay mas maigi na lang yung pagtakas kaysa sa pagsunod at pagharap mo na lutasin ang problema. Totoo yun. May mga tao na para sa kanila ang solusyon sa problema ay ang pag-iwas dito at pagtakas. Oh? Halimbawa, bago sa spiritual na bagay, dito muna tayo sa labas. Sa trabaho. Nagtrabaho ka. Grabe, tuwang-tuwa ka. Salamat mala Panginoon, meron akong sinasahod ganito. Hindi ko na ito makukuha kumpara sa iba. Okay na sa akin ito. Pero dumating yung time, ikaw ay napagalitan ng iyong boss. At hindi mo gusto ang way ng galit at pagsisita sa iyo ng iyong boss. O di kaya nakita mo yung iyong mga kasamahan, toxic na yung aking mga kasamahan. Hindi ko na kaya yung problema na ito. Ayaw ko na. Aalis na ako sa trabaho na ito. Sa tingin mo, ayun ang the best na solusyon para malutas mo ang problema mo sa trabaho? Ang iwan mo ang iyong trabaho? Ang takasan mo ang tungkulin mo doon? Yan ay katotohanan ng mga katotohanan halos ginagawa ng lahat. Akala natin ang pag-iwas ang the best na solusyon para ma-resolve mo ang problema. Pero sa totoo lang, hindi mo na-solve ang problema nung iiwan mo. Iniwan mo sa trabaho, ngayon, napunta ka naman sa ibang trabaho. Ay, okay dito. Grabe, mas okay dito kaysa doon sa pinanggalingan ko. Salamat, mahal na Panginoon. After a month, toxic na naman yung mga kasama mo. Grabe, sinisiraan ako noon. Wala naman akong ginagawa. Pinagalitan ka ng boss mo dahil nagsumbong yun. Pinaniwala ng boss mo yung maling sumbong. Ayaw ko na dito. Maghanap na lang ako ng iba. Tinakasan na naman ang kinakaharap mong problema. At sabi nga na ating beloved ordained preacher, sa totoo lang, sa'yo ang problema, nasa iyong problema. Kahit saan ka pumunta, kapag ganun ang makikita mo, lagi mo rin gagawin yun. Tatakas at tatakas ka, ay sa iba na lang ako, ayaw ko dyan. Iniwan mo lang yung problema, hindi mo nalutas doon. Pupunta ka naman, para lang nag-aanak, may problema kang iniwan naman doon, alis ka naman. Let's relate spiritually. Mga minamahal, pag minsan dumarating ang time, akala natin, pabigat na lang yung ating tungkulin sa malapay noon. Ang kaaway, kaaway. Sa totoo lang, hindi mabigat ang tungkulin sa malapay noon, sa totoo lang. Pero ang kaaway, ang siya nagdidikta sa ating puso at isip at sinasabing, ay, grabe, kung ako sa'yo, magpahinga ka na muna, bumaba ka na muna sa iyong tungkulin. See? Mga minamahal, sa tingin ba natin, sa ating mga ginagamit sa ubasan ng malapay noon? This is for general mga minamahal. Ha? Hindi, mga minamahal, ang kaaway, kaaway talaga. Ito'y para sa lahat. Hindi lang porket binanggit dito, mga minamahal, ang mga ginagamit sa ubasan ay sila lang yun. Hindi, just for an example, mga minamahal. Mga minamahal, may tungkulin. Minsan akala natin, mabigat na yung ating tungkulin bilang mangawit, bilang manunugtog, bilang elders of the church, bilang manggagawa, bilang tagapalakpak. That's your role. Yung job, spiritual job, sa malapay ng pumalakpak, lumundang, magpuri sa likod, mag-share sa labas, maghayo, yan ay yung tungkulin sa malapay noon.
Kaya sabi ko, mga minamahal, hindi lang tungkol sa mga ginagamit dito, pati rin po kayong nakaupo dyan, meron po kayong gampanin sa mahal na Panginoon. Pero minsan, pag dumating ang problema, pag hindi natin nakita ang kagandahan ng kalooban ng mahal na Panginoon, akala natin ang the best na pag-solve ay umayaw ka na, bumitaw ka na, tumakas ka na. See? Mga minamahal, dumating yung time na akala natin pag iniwan natin yung ating tungkulin, solve na yung problema. Hindi na ako masisita. Ano bang oras pwede na ako dumalo? Kahit hindi ako pumalakpak, kahit hindi ako magbigay ng aking kasamubahagi ng dug, kahit hindi ako makinig, wala nang magmimiting sa akin. Nasolve ko ang problema. Parang magaan na ngayon ang aking pakiramdam na dadalo sa gawain ng malapay. Do you think? Is that the proper way, mga minamahal? Yan ba yung angkop, mga minamahal, na paglutas? Baka nagagaya lang natin si Prophet Jonas. Inutusan ng mga Panginoon, pumunta ka sa Nineveh upang maligtas at ma-remind ang mga makasalanan doon, hindi ko sila maparusahan. Bagkus pagpalain ko at mapatawad. Pero ang ginawa ni Jonas, at bumangon si Jonas, tumakas patungo sa Tarsis. Let's continue, mga minamahal. Dito sa Jonas, ang kabanatay 1, ang talatay 4 hanggang 5, ating basahin. Jonas Kapitulo 1, talatay 4 hanggang 5. Ganito po ang pagkasulat. Ngunit ang Panginoon ay nagpasapit ng malakas na hangin sa dagat at nagkaroon ng malakas na unos sa dagat na anupat ang sasakyan ay halos masira. Nang magkagayoy nangatakot ang mga taong dagat at dumaing ang bawat tao sa kanya-kanyang Diyos. At kanilang inihagi sa dagat ang mga daladalahang nangasa sasakyan upang magapagpagaan sa kanila. Ngunit si Jonas ay bumaba sa pinakaloob na bahagi ng sasakyan at siya'y nahiga at nakatulog ng mahimbing. Palakpakan natin ang ating pinakamamalaking Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Ito ang problema at masaklap. Tinakasan natin ang problema dahil akala natin yun ang the best na way para isolve ang problema. Not to follow the will of the Lord, na magpatuloy, huwag kang matisod, huwag mong tignan ng iyong kapwa. Magpatuloy ka lang because that's the will of the Lord. Pag nagpatuloy ka, masusolve ang problema. Tatalo si Satanas sa kaililimang walanggan. Bakit? Hindi siya mananaig sa iyo. Subalit, kapag tinakasan natin ang problema, ito ang masiklap. Minsan, nagmamalinis pa ang tao at Kristiyano, ine-excuse ang kanyang sarili, wala akong kinalaman dyan. Just like Prophet Jonas. Ano ang nangyari? Dumating na ang unos, binabagyo na sila sa dagat, mga minamahal, pero anong ginawa ni Prophet Jonas sa linyang 5? Ang sabi niya, ngunit si Jonas ay bumaba sa pinakaloob na bahagi ng sasakyan at siya'y nahiga at nakatulog ng mahimbing. Sa totoo lang, alam ni Prophet Jonas kung bakit dumating ang bagyo. Sa totoo lang, alam ni Prophet Jonas. Pero, minsan, ganyan na, let's relate, mga minamahal. Minsan, alam natin na meron tayong nagawang pagkukulang, pagkamali, kaya marahil tayo ay nasita. O marahil nga, meron tayong nagagawang pagkamali, kaya parang hindi natin maramdaman ang presensya ng Panginoon. May nagawa tayong pagkukulang sa Panginoon, may hindi tayo nasunod, kaya parang ang bigat-bigat lagi ng ating katawan na dumalo sa gawain ng Panginoon, magpuri sa Panginoon. Alam natin yun. Pero minsan, ine-excuse pa rin natin ang ating sarili at sinasabing, hindi yan dahil sa akin. Yun yung punto ng talatang ito. Let's continue, mga pinamahal. Dito po sa Jonas, sa kabanatay, ganun pa rin. Uno, pagpatuloy natin, 5 hanggang 15. Ano ang mangyayari? Tinakasan ang problema, dahil akala natin yun ang best na solusyon. Ngayon, nung medyo may paunang warning ang Panginoon, parang, hindi ako yan, hindi ako ang yan. Ano ang susunod na mangyayari? Basahin po natin dito sa Jonas 1, ang talatay sa 1 hanggang 15. Malapit na po tayong magtapos, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jonas, Kapitulo 1, versikulo 6 hanggang 15. Ganito po ang sinasabi. Sagay lumapit sa kanya ang pinuno ng sasakyan na sinasabi sa kanya, ano ang inakala mo o matutulugin? Bumangon ka, tumawag ka sa iyong Diyos, baka sakaling alalahanin ng Diyos tayo upang huwag tayong mga matay.
At sinabi ng bawat isa sa kanila, sa kanyang kasama, magsiparito kayo at tayo magsapalaran upang ating maalaman kung dahil kanino dumating ang kasamaang ito sa atin. Sa gayoy nagsapalaranan sila at ang palad ay nahulog kay Jonas. Nang magkagayoy, sinabi nila sa kanya, isinasamo namin sa iyo na iyong saysayin sa amin kung dahil kanino dumating ang kasamaang ito sa atin. Ano ang iyong hanap buhay at saan ka nanggaling? Ano ang iyong lupain at taga saang bayan ka? At kanyang sinabi sa kanila, ako'y isang Hebreo at ako'y natatakot sa Panginoon. Dahil, Sa Diyos Amen, ng praise the Lord. Ako'y natatakot sa Panginoon, sa Diyos ng langit na siyang gumawa ng dagat at ng tuyong lupa. Sa Diyos, nang magkagayoy, nangatakot na mainam ang mga tao at sinabi sa kanya, ano ang iyong ginawa? Sapagkat talastas ng mga tao na siya'y tumakas mula sa harapan ng Panginoon sapagkat isinaysay niya sa kanila. Sa 11, na magkagayoy sinabi nila sa kanya, anong gagawin namin sa iyo upang ang dagat ay tumahimik sa atin? Sapagkat ang dagat ay lalong umuunos. At sinabi niya sa kanila, ako'y inyong buhatin at ihagis ninyo ako sa dagat. At sa gayoy, ang dagat ay tatahimik sa inyo, sapagkat talastas ko na dahil sa akin dumating ang malaking unos na ito sa inyo. Sa 13, gayon may ang mga lalaki ay nagsigaod na mainam upang bumalik sa lupa, ngunit hindi nila magawa sapagkat ang dagat ay lalong umuunos laban sa kanila. Sa 14, kaya't sila ay nagsidaing sa Panginoon at nagsasabi, ipinamamanik namin sa iyo, O Panginoon, ipinamanik namin sa iyo. Huwag mo kaming ipahamak dahil sa buhay ng lalaking ito. At huwag mong ihulog sa amin ang walang salang dugo, sapagkat ikaw, O Panginoon, iyong ginawa ang nakalulugod sa iyo. Sa 15, sa gayoy kanilang binuhat si Jonas at inihagi sa dagat, at ang dagat ay tumigil sa kanyang puot. Palakpakan natin ang ating pinakamahal pa. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Unang ginawa ni Prophet Jonas, mga minamahal, na akala niya sa hindi niya pagsunod sa kalooban ng malapay noon ay that's the best way to solve the problem. Physical man yan, material man, o worldly thing. Tumakas siya. Ngayon, mga minamahal, nang nagsimula ang pamunang warning, minsan nagmamalinis at hindi dahil sa kanya yun, kunwaring walang kinalaman, pero ito ang masaklap. Kapag may mga inosenteng tao ang nadadamay dahil sa ating pagkakamali sa malapay noon. Dumarating talaga sa puntong ganun, mga minamahal, pinapahintulot ng malapay noon dahil kung sa iyo darating ang paalala directly, pero magmamatigas pa rin ang iyong puso na sundin at manumbalik sa kalooban ng malapay noon, walang saysay. Kaya ang minsan na paraan ng Diyos ay ang ibang tao ang malapit sa iyong buhay para doon mo malaman na ikaw ay nagkamali at hindi mo inuna ang kalooban ng malapay noon. Dahil sa pagsuway ni Prophet Jonas, mga minamahal, tuloy yung mga gusto lang magtrabaho at maglakbay doon sa bangka, sila ay muntik-muntikan nang nasa bingit ng kamatayan. Pero alam niyo, mga minamahal, sa likod ng ganun pa rin ginagawa natin na minsan hindi natin nauna ang kalooban ng malapay noon, still, ang Diyos, mga minamahal, inililigtas pa rin tayo. Alam niyo, mga minamahal, kung ipagpatuloy niyo yung basahin, yung 16 hanggang sa kabanata 2, nagpadala ng isang whale po, mga minamahal, ang malapay noon nung itinagis si Prophet Jonas sa dagat. Ano ang naging function o role nung whale, nung balyena, dahil isinubo niya si Prophet Jonas? Alam niyo ba, sa likod ng ating paggawang hindi nasunod ang kalooban ng malapay noon, dumating ang pagre-remind palo sa atin o sa ating mamahal sa buhay, still, ang Diyos, nakahanda pa rin yung pagliligtas sa atin. Dahil yung balyena, mga minamahal, pag hindi yun ipinarating ng malapay noon, mamamatay talaga si Prophet Jonas sa kalagitnaan ng dagat. Napakalalim at napakalamig doon. Kahit sabihin nating swimmer siya, magaling siyang lumangoy, naku, walang mangyayari doon, mga minamahal, dahil napakalawak ng dagat, paano niya tatapusin yun? Pero ang Diyos, mabuti pa rin. Nagpapadala
ng kalutasan. Dahil ang sabi ng Diyos, this is my plan to you. Ito ang aking plano sa iyo, na kung ikaw ay manunumbalik at susundin mo ang aking kalooban, pagpapalang tiyak ang naghihintay sa iyo. Ang sabi ng mahal na Panginoon. Amen. Palapakan natin ating mahal na Panginoon. Habang tayo umaawit, mga minamahal, sabi nga ng Biblia, ang ating pagparito ay hindi disgrasya, kundi ito'y malaking grasya. Ang inyong ginagawa ngayon ay pagpapakita ng pag-una sa kalooban ng Panginoon hanggang sa matapos ang kanyang banal na gawain, lalong matutuwang mahal na Panginoon kapag ipinapakita natin walang ibang mahalagang bagay sa atin, mapapurihan ng mahal na Panginoon, mapaluguran ng mahal na Panginoon, maunang kanyang kalooban. Amen. Praise the Lord. Tayo po umawit sa mahal na Panginoon. Kindly sa ating mga beloved assist. Praise the Lord. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Ito mga minamahal ang pagkakataon na ating mapasalamatan ng mahal na Panginoon. Imagine, sino tayo ang sabi ng Biblia? Sino ang tao upang iyong alalahanin? Madalas tayo, mga minamahal, na nakagawa ng mga bagay na akala natin okay at tama. Pero hindi pala ito ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kung dumarating ang mga kabiguan, karamdaman, paalala, pagsubok, kapag tayo ay muling nanumbalik at tumawag sa Diyos, ang Diyos mo minamahal, hindi tayo itinatakwil. Amen. Mga minamahal, tayo'y naririto dahil sinusunod natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Sabihin man na mga tao sa ating balik, wala na kayong ginagawa mabuti. Nagsasayang lang kayo ng oras. Pero hindi nila alam, this is the true will of God. Kapag inuna mo, gumagaling ang iyong karamdaman. Pagkaman ang sitwasyon mahirap, pero hindi ka nagkararamdam ng tago. Parang magaan pa rin ang iyong pagkaramdam. Bakit? Dahil isa ito sa magandang plano ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat. Inibig mo ko noon pa man. Praise the Lord. Kaya kita'y sasambahin, paligid Ano man ang sitwasyon na mayroon tayo mga minamahal. Jesus. Sabi ng Biblia, ang magandang bagay na iyong gawin ay hindi takasan ang iyong problema. Hindi talikuran si Kristo ang the best na solusyon. Ang the best na solusyon. Magpatuloy ka. Dahil ang pagpatuloy mo ay pangunguna sa kalooban ng Diyos. Hallelujah! Salamat. Biyaya mo sa'kin laging laan. Pag-ibig mo Hallelujah! sa'kin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kahit kailan Sabi ng Biblia, lahat ng bagay nagkalakit-lakit. Ano mang iyong sitwasyon, maganda pa rin niya sa tulad. Sabi ng Biblia, all things work for good. We love the Lord. Hallelujah. Salamat o Diyos. Maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah. Tingnan natin ang ating mahal pastor. Grabe. Nakita ng Diyos kung paano
pinangunahan ng malapas. May pakita sa atin kung gaano kahalaga masunod mo ang kalooban ng Panginoon. Naalala niyo nung talipaw, mga minamahal. Pinagbawalan sila ng pamahalaan na bumaba doon. That's the will of the world, mga minamahal. Dahil akala na yun ang tama. Yun ang solusyon sa kaguluhan at sa krisis ng panahon na yun. Ng Abu Sayyaf ay nagre-rebelde. Pero sabi ng man of God, hindi ko sila susundin. I will follow the will of the Lord, mga minamahal. Ipangaral ang ibang nagligtasan. Dahil yun ang pinakamahalagang bagay na makamtan. Hindi lang ng mga tao, kundi maging abas. Nung bumaba ang mahal pastor, mga minamahal. Nabigo ba ang mahal pastor, mga minamahal? Hindi. Kaya tayo taon-taon, yearly, mga minamahal, may pinag-usapan, talipaw, peace, mission, victorious, mga minamahal. Dahil nalugod ang Diyos sa mga Jesus Miracle Crusade International Ministry member na walang ibang ginawa kahit pa man sabihin ng tao, wala na kayong ginawang maganda, nagsasayang lang kayo ng oras, pero still narito pa rin kayo, narito pa rin tayo, dumadalo. Bakit mo minamahal? Nalaman natin na sa pag-una sa kalooban ng Panginoon ang ating mga problema lulutasin ng malapay. Magkaramdaman natin kung mayroon man ngayon, pagagalingin ng malapay. Hallelujah, hallelujah. Mari mo nating awitan at malapay ng umaminamahal. Kahit kailan, Hallelujah. hindi ka nakulang. Sino ang magsasabi na nagkukulang ang Diyos sa atin? Sino ang magsasabi pinapabayaan tayo ng Diyos? Wala. Walang magsasabi dahil ang Diyos gumagawa pa rin ng kabutihan. Hallelujah. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat. Hallelujah! Walang magpasalamat. Maraming salamat sa pagkatito ang iyong kalooban. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Tayo mo manalangin sa ating malapay. Hallelujah, hallelujah. Dakilang pa ng Diyos, mapinas sa pangalan mo, walang pinas sa unang dalag, pasasalamat. Na ay malapas Rubeda sa Rameda. Salamat dahil nalaman namin na ang iyong kalooban ay hindi makasariling kalooban, kundi kalooban na para din sa aming kabutihan, malapay Lord. Salamat kung dumarating man ang panahon na hindi namin naunang iyong kalooban, pero still, patuloy kang naghahanda ng mga maraming salamat sa iyong kabutihan. Salamat, malapay noon. Hallelujah. Sa oras ito, ating inaanyayahan, ating mga minamahal na bisita, kung mayroon man sa mga baguhan,
sa YouTube, Facebook Live. Hindi po disgrasya ang inyong pagkarinig at pagkaroon ng salita ng malapay ang kanyang banal na gawain. Dahil ito ang kalooban ng Diyos. Narito kung paano pagpapalain ang tulad ninyo. Kayo man ngayon ay may mga karamdaman, may pangailangan sa buhay, ang unan ninyong gawin, pagsisihan ninyo ang inyong mga kasalanan. Ito ang unang paraan upang makalapit tayo sa walang biyayang malapay noon, pagsisisi. Pananampalataya ay napanghalaga. Sampalatayanan natin ang gawain ng malapay noon, ang kanyang mga salita, kung saan naririnig natin ang mga buhay na patuto at patunay na ito'y nilangis niyang gawain at siya'y narito buhay. Sa ating pananampalataya, tayo'y magsisi. Pagkatapos ay tanggapin natin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating malapay noon sa kagaganap ng kapatawaran ng ating mga kasalanan. Pag-aaw natin tayo bago nilang sa harapan ng malapay noon. At kapag tayo magpatuloy, yung pang-apat na bautismo sa Santong Espiritu, yung napapansin ninyo, umiiyak hindi dahil sa kalungkutan, kundi yan ay pag-iyak dahil pagkalinga, pag-comfort ng Santong Espiritu, dahil sa walang kabutihan ng malapay noon, ang kapayapaan kasi ang kagalakan, inyo ding matatamas. Kaya sa oras na ito, kayo'y sumunod sa panalangin ng pagtanggap. Sabihin nyo, mahal na Panginoon, maraming salamat sa araw na ito. Salamat sa iyong salita na aking napakinggan. Ako'y sumasampalataya na buhay ka sa gawain ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, Panginoon, at tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka sa aking puso na marumi sa kasalanan. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Iligtas mo po ako sampo ng aking mamal sa buhay. Ito ang aking samot palangin sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Tayo manalangin mga minamahal ating ipanalangin ng mga tumanggap sa malapay noon. Hallelujah, dakilang pahalang Diyos, sa pangalan mo, mahal na Jesus, narito ang mga baguhan, maging sa Facebook and YouTube live man, malapay noon, anuman, ang kanilang pangailangan, nababatid mo yan, malapay noon. Alam namin at sinasampalatayan namin, ikaw lamang ang makapagpapagaling sa kanila, makapaglulutas. Tawagin mo sila, ito ang simula ng paglilingkod nila sa iyo, hanggang sa iyong pagbalik. Isulat mo ang pangalan nila sa kanilang buhay, sa ngayon, 10 na kanilang sa buhay. At makasama namin sila na iyong pagpalain, pagalingin ang kanilang karamdaman, higit sa lahat, magmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Ito po ang aming samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Tayo mga minamahal, darako sa ating mga pangailangan. Mga minamahal, tayo manalangin, ating itaas yung ating dalawang kamay. Ito'y tanda, yung pagtaas ng dalawang kamay, tanda ng ating panalangin, nais natin ating mamahal sa buhay, ay maligtas din, makasama natin na maglingkod sa malapay noon. Kawalan man, sa kawalan man, kaya tayong biyayaan ng malapay noon. Yung ating namang kanang kamay, ating ipatong sa ulo, bilang kontang point sa ating mga pastor. Kapag tayo may karamdaman, sakit sa puso, yung kaliwa ipatong natin sa ating dibdib. Kapag tayo may sakit sa baga, yung ating kaliwang kamay ipatong natin sa ating likuran, kung nasaan yung ating baga. Tayo ay nagmumura na kapag sabi na hindi maganda, ipatong natin ating kaliwang kamay sa ating bibig. At sabay-sabay natin ito pag-isang palayasi anumang gawa na kaawing karamdaman. Tayo magkaisang dumalangin. Hallelujah, dakilang palang Diyos. Makapinasalat sa pangalan mo, malapay na Jesus, sa unang dalangin na aming malapastor Wendy Estrada Almeda. Kaming lahat narito, nagkakaisang pinapalayas, tinataboy, tinatalian ang anumang gawa ng kaaway. Demonyo ng leukemia, demonyo ng tuberculosis, be healed! Kasaw in the mighty name of Jesus. Demonyo ng cancer, demonyo ng panulupay-pay, panlamig, kasaw in the mighty name of Jesus. Lumayas sa tanas ng pagmura, lumayas sa pangalan ni Jesus. Lumayas ka in the mighty name of Jesus. Victory, victory in the mighty name of their Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! At bilang tanda, mga minamahal, ng pananampalataya na atin ang tinanggap na po natin ang katugunan malapay noon sa ating mga dalangin. Tayo po itatalon ng 3 beses sabay sigaw ng Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Yan po ay makapangyarihan. Laging sinasabi ng mga pastor, kahit hindi mo alam ang kanta, pag alam mo yan,
tatalsik ang anumang gawa ng kaaway. Sabay-sabay mga minamahal, tatlong talon at sabay tatlong sigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan, kalulatian, kadakilaan, kapasalamatan, para lang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord, amen. At tayo pidara ko ng mga minamahal sa ating pong announcement natin po, ating pong beloved elder brother Deo Rodriguez, upang tayo po ay pauna sa ating pong announcement, amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Hallelujah. Naggrabing pag-ibig ng Diyos sa atin. Hallelujah. Tunay na talagang ang pag-ibig ng Diyos ay talagang tunay na hindi masayod, minamahal. Hallelujah, na talagang grabe ang pagpapaalala sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo, bago tayo dumating manmahal sa mga mahalagang announcement, manamahal, tayo muna atin munang tayo pumunta muna tayo manmahal sa ating special offering. Amen, praise the Lord. At may update din po kayo manmahal para sa ating project ng church manmahal. Talagang nangangailangan na ito manmahal na talagang pangangailangan talagang ayusin na manmahal. Ito po manmahal ay talagang mapapakinabangan natin talaga ng lubos. Alam naman natin yung ating mga toilet bowls, mga minamahal, talagang hindi na rin talaga maayos tignan. At talagang hindi na rin magamit halos na maayos, kaya kailangan natin i-maintain. At talagang tunay po minamahal na talagang kailangan na rin minamahal na talagang magbalikatan ng mga anak ng Diyos, hallelujah. Dahil ika nga, wala rin namang iba makikinabang kung di tayo rin naman, hallelujah. Talagang ito pang medyo hindi magandang tignan dahil lalo na pag may mga bisita tayo minamahal, lalo na po paparating na po muli ang ating Thanksgiving, ating church anniversary. Baka mamaya may mga bisita tayo manamahal, talagang hindi na rin po maganda, kaya kailangan na rin po natin talagang palitan. At anyway, mga bagay na yun, talagang tayo rin naman ang pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. And actually, meron po tayong mga siyam na bowls na dapat palitan. Dahil actually, ang sabi nga po nila, ang pinakamababa na po talaga niyan, minamahal, ay nasa mga 4,000 minamahal. Yung mga toilet bowl na di-flush. At tunay po, meron pa nga niya minamahal, nagkakahalaga pa ng 20,000, pero talagang yung 4,000 minamahal, talagang halos pinakamura na po yun, minamahal. Kaya yun na lamang po ang gagamitin natin para at least dipindot na lamang. Maging sa inyo, magiging komportable rin kayo sa paggamit sa mga bowls niya, minamahal, dahil hindi na kayo kukuha pa ng tubig, hindi na kayo igib pa, kundi ipipindot na lang. Parang pagkamon natin pinakamamahal na Panginoon, at sana nawa na magbalikatan ng mga anak ng Diyos, magtulungan, dahil tayo rin po ang makikinabang. Amen, praise the Lord. At akin po kayong i-update na mahal sa mga dati pong nakolekta na po. At nung October 15 to November 17, meron na po tayong nakolektang 5,052 pesos. 5,052 pesos, mahal. At nung November 19, that was last Sunday, meron po tayong nakolekta mahal na 595. Tapos no Wednesday service, meron po tayong 338. Tapos nung November 24, that was nung Friday, meron po tayong nakolekta na mahal na 250 pesos. So ang total po lahat ay 6,235 pesos. Kung iisipin natin minamahal sa siyam na bowls na papalitan minamahal, talagang ito hindi pa makadalawa, bali isa pa lamang po minamahal. Kaya atin pong pagsumikapan talaga, ang Diyos ang magpo-provide manmahal. Ang mga bagay na niniwala po kami manmahal na talagang ang Diyos pagpapalain ng kanyang mga anak upang mapunuan ng lahat ng mga bagay na ito. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po yung magkaloob na mahal, tayo po yung magmarcha na lamang, manamahal, at atin na pong pinagkakaloob sa ating mahal na kapatid ng panalangin upang lubos na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman. Amen. Praise the Lord.